Edward. Natutunan ko yung anak ko dito. Thank you sa lahat, sir. And God bless to all the sponsors of IBFC. Magandang buhay po. Sir Edward, happy birthday. Sir, nagpapasalamat po ako sa iyo, mga bata. At least nakakatulong na tinuruan mo sila. Salamat po, sir. Happy birthday. Hi Sir Edward, happy birthday po. Maraming salamat po sa effort nyo na ginagawa para matulungan yung mga bata na maturuan at ma-enhance pa sila ng gusto sa math. Maraming salamat po. Happy birthday, Sir Edward. God bless po. Thank you po sa 14MC at nakasama po kami dito ng anak ko, si Sophia. At then, thank you po in 10 months, pang anak ko na hindi ko inaakala na mag-grow po siya sa math and English. Hindi ko po ina-expect. Dahil po kay Sir Edward at nagpasok po sa akin si Ate Imelda. Maraming salamat po. Thank you po and sana po lumawak pa po itong 14MC sa dakuman ng mundo. God bless you.